Good afternoon na naman. So, andito ang ating brown sugar. White sugar. And si flour. Yung hapon, magawa tayo ng strawberry cake dahil gusto ng mga anak ko. Sa ating strawberries guys, half of this ay ihati natin and half of that one i-quarter natin. So ito siya ang ating panlagyan. Okay, ang iba i-half lang natin siya and ang iba ay i-quarter natin. So, ang mga maliliit ang siyang itap natin guys dahil pag malalaki, very malaki naman, di ba? So, ito ang gagawin natin. Malaki, kunti lang pala maliit. See, medyo medium size and medyo ano siya. Siya ang ilagay natin sa ating toppings. And, okay, tama na yan siya. And then, i-quarter natin ang iba. So, ito ang gagawin natin ng strawberry coulis. Ang paggawa ng strawberry coulis is very easy. I-boil mo lang siya until it becomes very soft with sugar and water. That's it. And then blend it and ilagay siya sa toppings ng ating strawberry. Pagkainin na natin. So, yan. Very simple lang siya, guys. So, ito na ang ating ingredients para sa ating strawberry cake. So, ito siya, guys. Silicone na aking lutuan natin ang ating cake ngayon. And instead of 2 cups, gagawin natin siya 3 cups of flour. So sa aking flour guys, hindi ko na siya i-sieve dahil hindi naman siya luma eh. So 3 cups of flour. 3 teaspoon of baking powder. Ang gagawin natin sa baking powder, siguro ito siya nagbukol-bukol, is i-sieve natin. 1, 2, and 3. Yan. Add 1½ sugar. And so, ayan siya. And, lagyan natin siya ng half of the salt. So, ayan siya. Very easy lang. I-mix nyo lahat yung dry ingredients. Yes, all you have to do is mix all your dry ingredients. And after that, you have to set it aside. If wala kayong vanilla, guys, kagaya ko ngayon, wala akong vanilla. So, walang problema. And then, set it aside. We are going to mix our wet ingredients. So, sa ating wet ingredients naman, si itlog ay isa sa ating mga wet ingredients. So, ito sa sour cream, guys. We are going to add 1½ cup of sour cream.
magluto ng cake, buhos-buhos to, hindi ba yung dapat half dito ba? Wala ako dyan guys, dahil mami tayo, di ba, nagmadali. So, hindi naman tayo yung mga baker talaga. Yung mga baker, they follow the rule. But sa ating mga mami, we don't follow rules, okay? So, buhos-buhos lang tayo. Ating mga mami, we don't follow rules, buhos-buhos lang siya. So, ayan siya, mas maganda na ang texture niya. Nakalimutan ko pa nga ang sugar. Dapat guys, sa inyong sugar, you have to mix your sugar with your wet ingredients. Oh, wow, look at that. I want to color it pink. Oh, look at that. Ayan. Very yum yum. Looking good. The color is pink. Talagang strawberry siya, di ba? Ito, favorito ng liit ko. Pag when it comes to fruit cake, guys, yan ang favorito ng aking pamilya. Wow. It's so yummy. Maski silicone siya, guys, gusto ko pa rin na lagyan siya ng lagyan siya ng butter. Excited. So mostly pag magawa ako ng strawberry cake, ang nilagyan ko ay yung yun bang pan lang siya, but this time hindi siya sa pan. Dito siya. So, dahil ito siya ay hindi niya kaya, maano kasi siya pag ilagay mo doon parang mag-wiggle siya. Ang ginagawa ko pag itong gagamitin ko ay lagay ko siya ng round pan. So, ayan siya. Kung meron kayong round o kung ano dyan, basta i-flat siya guys. Otherwise siya ay matumba. Ilagay natin siya dyan. So, ito ang ginagawa natin sa ating strawberry. And then, lagyan natin siya ng dough. Lagyan natin siya ng dough sa gitna. Para pala sa ating strawberry na hindi siya mag-sink in sa ilalim, ang gagawin natin ay nilagyan siya natin ng flour. Para hanggang dyan lang yan talaga siya guys. Diba? Ha ha ha, that is a big smiley face strawberry cake. Oh my goodness. See what's in there. It's a hole.